The Filipino accent is said to be one of the nicest foreign accents in the Far East. It sounds natural and polite, is easily understandable, and to some people, it is a cute mix of American and Spanish intonation. Bagamat maganda at comprehensible ang ating accent, hindi ito perpekto gaya ng maraming accent sa mundo. Our accent also has a fair share of inadequacy, kagaya ng ating phonological confusion sa pag-pronounce ng mga English words. Number 1 dyan ang ating F and P at V and B mix-up na kalimitang ginagawang katatawanan patungkol sa ating pagbigkas. My favorite foods are fried chicken and strawberry. My IQ dropped 55 points in the last 7 years. The flowers in the living room are very beautiful. In fact, the visitors are not really feeling the couple's vows. I never find fulfillment in playing video games. My favorite foods are fried chicken and strawberry. My IQ dropped 55 points in the last 7 years. The flowers in the living room are very beautiful. In fact, the visitors are not really feeling the couple's vows. I never find fulfillment in playing video games. My favorite foods are fried chicken and strawberry. My IQ dropped 55 points in the last 7 years. The flowers in the living room are very beautiful. In fact, the visitors are not really feeling the couple's vows. I never find fulfillment in playing video games. Bakit ba kahit nababasa natin at aware tayo na letter F at letter V yon, ay nabibigas pa rin natin siyang P at B? Ang pronunciation confusion na ito ay dahil ang sound ng mga letrang F at V ay non-existent sa ating native tongue. Ang baybayin, which is our ancestors' writing system, bago tayo sakupin ng mga Espanyol, ay walang character at sound para sa letter na F at V. Although tayo ay na-introduce at na-expose sa Latin alphabet, noong sakupin tayo ng mga Espanyol at Amerikano kung saan nalaman natin ang mga letters na F and V, hindi natin na-incorporate ang mga letrang ito sa ating pambansang wika na base sa Tagalog. Kaya naman noong dinevelop ang ating lumang alpabeto na abakada noong 1939, nakabati pa rin ito sa baybayin at meron lamang itong 20 na letra at wala ang mga Western alphabet characters na C, F, J, Q, V, X, and Z. The absence of these letters sa ating lumang alpabeto ay naging sanhi kung bakit iba ang spelling ng mga salitang Espanyol na ating ginagamit. These letters were replaced by the closest sounding letters present in our alphabet. Ang favor ay naging pabor, falda ay naging palda, febrero ay naging pebrero, ang vaca ay naging baka, vacuna ay naging bakuna, viente ay naging bente, at marami pang mga Spanish words ang nabago ang spelling dahil sa mga letrang ito na wala sa ating lumang alpabeto. Following the signing of the 1987 Constitution, kung saan isinaad doon na ang national language ng Pilipinas ay Filipino, nilunsad ang ating bagong alpabeto na tinatawag na the modern Filipino alphabet. This alphabet contains 28 letters and includes the entire set of the English alphabet, the Spanish letter ñ, and the letter ng. Ang pagdagdag ng mga letters na C, Ñ, Q, and X sa ating bagong alpabeto ay nagre-representa ng mga characters na makikita sa ating mga pangalan at mga technical and borrowed terms.
The letters F, J, V, and Z naman ay dinagdag to preserve the sounds that are indigenous to the Philippine languages. Ang mga native languages na ito ay gumagamit ng mga letrang ito katulad ng vakul ng Ivatan, Feyu ng Kalinga, Zigatu ng Ibanag, at Jambangan ng Tausug. So sa madaling salita, if you're not a native ng mga indigenous groups na ito, kung saan present sa kanilang bokabularyo ang sound ng F and V, or if you're not exposed to English or do not speak English constantly, malamang you will find difficulty in making distinction between the letters F and P and V and B. Well, normal lang naman na mahirapan ang isang tao sa pagbigkas ng mga foreign words, lalo na kung walang katulad na tunog ito sa kanyang first language. Ang ating abilidad na mag-produce ng accurate sound ng isang foreign word ay nakadepende kung ito ay meron sa ating native language. Isa pa, hindi lang naman tayo ang may ganitong pagkalito dahil other nations also suffer from some kind of phonological confusion. The Germans pronounce V as W, the Arabs tend to confuse their P with B, and the Japanese appear to mistake L for R. The same goes to any native English speaker na magbibigkas ng dayuhang salita. Subukan mo ang isang Ingles na basahin ang ating salita ng nguya. Tiyak hindi rin niya mapropronounce ito ng tama dahil hindi siya pamilyar sa sound ng letrang nga. At sa kanyang native vocabulary, this sound is non-existent. If we really want to improve our phonetic ability to correctly pronounce the F and V, we need to immerse ourselves in the sounds para ma-expose tayo at mariwar ang ating utak sa pag-distinguish na ang F ay hindi P at ang V ay hindi B. A simple solution is to speak English more frequently as much as possible. Pero tila hindi ito madali dahil sa palagian nating pagko-code switch o ang pagpapalit natin from one language to another language sa ating pagsasalita. Here's an example. The absence of this letter sa ating lumang alpabeto ay naging sanhi kung bakit iba ang spelling ng mga salitang Espanyol na ating ginagamit. Ang sentence na ito ay nag-code switch sa tatlong lingwahe. Dahil multilingual ang mga Pilipino, hindi madaling maiwasan ang code switching. As a result, at sabi nga na marami, tayong mga Pilipino ay neither fluent in speaking purely Filipino nor fluent in speaking purely English. So this F and V sound will remain a confusion for us unless we practice ourselves in speaking more English than Filipino. But who cares if we confuse our F's with P's and our V's with B's? It's not really that important. Isa lang niyang patunay na tayo ay may iba pang lingwahe. Ang mahalaga is we embrace our own Filipino accent because sa atin yan, nag-iisa lang yan sa mundo and a true representation of our own identity bilang mga Pilipino. The visitor said not really feeling well. Wala tuloy ako. Hey!